Wow. Let's go to the ocean. Where are we going? To the ocean. Very good. Careful. Ito yung pen ko, tita. Mommy chicken. Thank you. Ano na ito ate? Hindi ba kasi maliit yung hindi. Ay, mataas na yung tubig, oh. Saan tayo? Ba tayo sa resort? Dito, pwede nata dito. Tingnan natin dito. Dito muna dyan. Sige, ako muna. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tara! Ganda ng dagat, guys. Tataas pa yan. Mamaya. Umabot pa dito yung tubig. Maaga pa kasi. Tapos doon sa malaking yun. Punta kami mamaya. Mamaya bukas. Oo. Kita tayo na bin. Kita tayo na bin. Dolomite Beach. Hawakan mo. Eh, mamaya gumaustos din ako eh. Be careful. Be, okay, be, hawakan mo to. Baka ano sa tubig eh. Wow! Ocean! Ha? Ay, hindi ko na ulit alam kung kailan makakabalik dito. At dito guys. Picture. Pwede pa ba pumasok dyan? Baka hindi pa pasok dyan. Hold mo yung camera ko.
Wala kang tao sa resort. Wow. So tired. Ganda ng damo dito, no? Pag ito dun sa, pinibili yan. Panlagay sa school. Dito ba tayo? Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ganda na sand. Sabi daw nag-float to sa tubig. Tandahan. Tandahan. Langgam. Kinagat ako na langgam. Ay, What's that? ako na langgam. Ha? Hey! Kinagat ako na langgam eh. Nakagat ka? Ako, may langgam pa sa ulo ko. Wait lang. Wait. Wala na. Ang Wait, sakit. Wait. Saan ikaw nadaan? Huwag mo kasi dumaan sa may trees eh. Huwag ikaw dadaan sa trees. Mga tinanggam doon. Release na tita. Tama ko. Ano ka na? Wala yung tita. Here's your... Ganda naman tita. Hindi ko dinala yung tripod ko para dito. Tama. Hindi ko kasi nadala yung ano. Be, madulas yan si Uno. Hindi lang yan. Oo, ka na Santa. Daming seaweeds, eh. Coconut nut, oh. I can't find your slippers. Oh my god. What's name is name? Baby, oh look, it's a baby shell. Bilis na yan. Papa. Oh, wag na dyan. Uno. Mais. Ay, uno. Diyan lang. Ano ulit
madumi ha. Ay, hindi ha. Buka, ano ba? Sige na! Gagalaw ba yan? Yan, ayaw niya na lumabas. Takot Ang galing oh, galing yan dito eh. Wow! Ang drink si Monterey. Monterey daw. Ito pa oh. Let's go. What's that? Where are they? Nakita ko din lang. We're going to the island. Dito na lang to, ako na lang hawak. Gusto ko itong hawak kasi sa yan. Unang punta sa isla. Yeah. Let's go. Sabi ng dalang ano. Ito yung mga ano. Dala rin ako ng wallet. Ang gari ng lightip dyan, pababaw na! Ang gari ng lightip, pababaw! Ante, paalala yung pen. Antilin. Antilin. Antilin, paalala. Kailangan mo dyan, Antilin. Lalim ng bata. Sa pagkawan ako, pwede na tayo malagman. Ang bayan. Hindi mo lang ang kalpig ako. Diba? May nanti, may nanti. Nagpagdala sa ganda. Yung bote. Kinuha yung gabi ko doon sa kampanya. Yes po, ang upuan. Ito upuan to. Diyan ka sa proa. Ikaw, bebe. Kasi bebe. Pasakay ni. Dahil magpara irero ata. Ikaw pala ang basa, kaya doon ka. Bako kamong mga anak ng dagat. Yan. Wait lang. Eh, siso. Yan na ba siya? Ikaw na magawak niyan. So, Tawid na si ate. Okay, ate. Electric na sa yung cellphone. Let's go. Let's go, let's go. Tumatakip pa sa anong ilis yan. You're ready. Bunso. Dito na. Dito ka lang. Pa. Naka-friend. Iba ko, upo. Hindi ka ba naman lang. Pa, ikaw mag-awak ng cellphone. Mga bulsa nyo ha. Oh, larga na, larga! Oh, si Zay pa mahabol!
Langoy na ang habol, langoy, langoy. Gusto mangingitim ang kamay ko nito. Dapat ang guwantes. Ang guantes. Ako malakas ang alon, no? Oo nga pala, uling. Laki-laki ng bangka. Oh. Eh, pati ka mo magkalit. Ang may sa Pupunta tayo sa... Let's go! Laki ng bangka eh. Tataas naman ang alon! Hey, welcome to my vlog, man. Go! Sana ako. Dating natin na uuwi na ako. Na ako eh.
papanoorin sa wakas. Oh my God. Lapit na namin pero ang tataas pa rin ang alon. Ano na siguro sa bandang gitna nito. What the hell? Oh! Wow! Hindi nakakatakot pala dito sa unahan. Oh my God! Oh my God! Kinakabahan na ako. Yan. Here comes the victor. Saan kayo nag-picture nun, ma? Makain kayo doon pa? Sa kanila. Grabe, kanina pa kami, halos isang oras na yata. Tataas pa ng alon. Yan, wala na malapit na sa Ito siguro wala naman masyadong alon. Doon kami. Habang nangingilo natin na yung tubig, umiyakot kami dito. Wala na masyadong alon yan. Layo namin, oh. Yes! Doon kami dati sa ano, nung tumanta yung tubig. Ikot na kami sa ano. Oh, yung nga naman sa pa, magbabati-bati. Kumusta? Nasa pinakamalaking bato. Oh, papa. Ah, kakagat daw sa bato. Yung bato. Isang tipak dyan ah. Anong bato? Restricted goods. Basta po ang experience mo, sir. Ay, dito tayo mag-aaral. Dito tayo lala. Dito tayo Ang linaw ng tubig. Opo. Ang lakas naman ng alon. malalim din yan, ha? Malalim yan. Oo. Yung pang ano, malalim mo. Hihilo ko. Uy, malalim yan. Axel, lang. Baka makakala mo, pag-apak mo, hanggang ng ano mo lang. Hindi, lumubog na yung buong ano mo. Katawan mo. Yung mga baba. Ito na. Pwede ba yung malaki? Ayan. Kailangan mo talaga yun. Tulak daw, tulak. Tulak daw, doon yata tayo. Isang kagat lang ba? So marami. Dito. Ay! Ay! Magaling ka na pala yung Dito, to. Oy! Ito, talaga. Pasikat ka. Ano, inggit lang si Alexis. Inggit lang ano eh. At hindi siya marunong lumangon. Linaw dito. Dapat may tali yan. Dito. Tara na. Ito na. Let's go. Single na siya ngayon, single na. Nung pumunta kami dito, yan sa Mark, mga 8 yata o 10 na taon lang. Ha? Pero may picture. Babalik ko yan sa gapo. Ay, okay. Saan? Dito mo ba? Ah! Yes! Layo! Kakagat na ba sa bato? Ah! Kung kaya daw minainom ng isang basong tubig. Alat. May Jonix nang kumagat ng ano, sabi, huli na lahat. Ibang bato. Basa na yung cellphone ko. Ha? Basa? Hindi naman pinasok ang tubig. Hindi ba lang maayos? Nasa unahan.
Itim ang paa. Hindi, wala pala tayong ano. Libre daw pag wala. Libre na tayo at maalon. Bira naman kasi ang ano kasi napunta dito. Ang mas magayong dumanto. Ay, lang. Sa mga take ng video. Ang init lang Ano ta? Alin yung time nito? Narilinin. Nagtitake ako ng video. Ay baby, video ka? Video ka? Yan din yan. Nakat. Ikaw ang mag-aalang sa galing pag-ano. Hindi ka kita sa ibong. Ay, siya ba nga ni? Sarap, ay sus. Suwa nga ng buong. Kaya ano. Talika. Take tayo ng maganda. Teka, sabi ko na kasing pagpupunta ako dito, i-prepare na. Bakit walang nakita? Okay, ako na lang mag-isa. Nagtitake lang po ako nito. Ako din. Ganda pa no? Parang Boracay. Oh my God. Pwede pa na dito matulog. Ano? Ano? Ano natin? Ano? Pwede pa na matulog. Grabe, ang ganda dito. Dito guys, iba po ng isla to eh. Basta pinupuntahan lang daw ito nila Mami dati. Nung bata-bata pa sila. Ayun. Tapos 30 years ago na yung huli nilang punta dito. Ang ganda daw. Let's go. So, nandito tayo sa Poro Beach, Bahaw, Libmanan, Camarines Sur. So, ngayon August, wala masyadong tao dito. Kami lang. Then, wala rin yung nagbabantay. Lakad-lakad! Ganda ng tubig dito. Medyo nakakatakot lang naman dito ng tatas ng alon. Dito, oo. Pero pag dun sa gitna, grabe. Tinaw, oh. Ano, cave.
Cave, cave, cave. Pre, kain ka muna. Oh, si Pitoy. Sige. Kumuha na kayo dyan. Lamig na? Hindi mo maramdaman yung init. Ang galing mo naman dyan! Ano yan? Ang galing talaga. Ang nagbilang. Galing talaga. Ligo na tayo sa ocean. Andito ako, hindi pa ako nawawala. Oh, kumain ka na ng ulam mo. Mamaya ka na mag-anong ganyan. Amo na yan. Natapos mag-ano. Utawi man ning ano si Pat. Mahiyak, wala kayo. Ganda ng isla. Iikot daw muna bago mo. Kuweba. Oh, wait, ikot muna. Ganda dito. Kuweba. Ano yun? Orange. Ayun, kuweba. Alon.
iniikot lang yung buong isla. Ang alon! Taas ng alon. Wala sa Ferris wheel. Ayan na eh. Ayan, babalik na kami. Taas ng alon.